Ayan, magandang hapon mga boss. Dito na kami sa Manggahan. Ayan o. Tatawid ko yung alaga ko. Yung baby ko. Tawid kami doon sa kabila. Dito na naman ang Bicolano boy. Mga boss. Ayan o, yung dinaanan ng bagyo. Grabe. Grabe pala yung bagyo ngayon. Ayan, kita nyo naman mga boss. Ayan, sapa. Ayan. Grabe, lakas ang ulan pala dito, no? Rating-rating lang naman. Kaya, pagtawid namin, hindi okay na naman. Ayan mga boss, napakasarap dito Manggahan. Dito sa Tanay, Balay, Hayahay. Ayan, ayun. Tanay, Balay, Hayahay. Masyal kayo dito mga boss. Sa may Manggahan, maganda dito, presko. Ayan. Ayan. Ayan mga boss. Next naman. Pagdating ko doon sa Balay, Hayahay, Tanay. Doon ko ito continue. Sige mga boss. Salamat.